ang dami. This is Kulay ng laman. ano kaya to? Titi? Huwag mo nang sasabihin. Kasi may project kaming bago. Aso. Abangan ninyo. Secret muna kami. Ano? Oh, sige. Yan halimbawa yan oh. This is Maganda raw ito, sabi ni Kamya. Itong dalawang ito mahilig sa art. Tinitignan nila kung paano nila pinipaint. Today's autocorrection. Oh God, ang lamig. Magandang gabi. Kasi gabi na ngayon. Hindi naman gabi, hapon lang, alas 4. Pero ang dilim na sa labas, oh. Sa camera siguro ang mas maliwanag ang itsura. Pero sa original na gabi na. May titignan lang kami dito sa may Play Store. Ang daming stuffed toys. May mga baso na may pangalan. Tignan ko nga yung pangalan ko kung meron. Saan na yun? Ana lang. Ana, Alina. Pero yung pangalan ko wala. Hindi uso kasi yung pangalan ko eh. Yan ang uso ngayon dito sa Germany. Mario. Lego Mario. Yan. Gustong gusto rin ni Liam mama. Oh, ang cute naman. Bumpy so süß. Das ist ein Kuscheltier, oder? Ja, Ah, stuffed da toy. 24. Cute naman. Aber die kostet Das ist. Oh, may itlog. Liam, schau mal. Da ist so ein Ei. Und da ist so ein Kuscheltier drin. Ach, Den das ist kenn ich. süß. Den kenne ich auch. Den alle kenne ich. At si Jeb. Enjoy ka rin, Jeb? Oo. Tignan mo to. Tignan mo to. Ano kaya to? Para siguro makita yung kulay ng laman. Ano kaya to? Titi? Ano kaya to? Titi? Ay hindi, ano pala to? Buntot? Ano? Buntot, adi? Si Kamo. Buntot. Akala ko titi. Buntot ti dinosaur. Naghanap pa kami. Warum geht ihr vor? Hindi ko alam ang dadaanan ko. Sinusundan lang namin si Liam. Sinusundan lang siya. Ja, der ist schön. Den will ich ja. Yan ang gusto mo? Willst du Sam? Suro. Tignan ko lang kung tama yung... Und der hier? Nee, das ist T-Rex. T-Rex und Zoro. Ang laki oh. Lange kostet 39 Lagi ng spider. Euro. Grabe. So anong kukunin natin? Mama, hier sieht man, was der kann. Yan ang kukunin. Hier sieht man hinten. Uy, may ano siya oh. Oh, da gibt diese. Er kann laufen. Wow. Excited itong guck mal, der batang to. Diese Da gibt's gibt's diese alle. noch, ja. Die Drache. Und schießen kann er noch. Erschießen. Und hier ist halt ein Ei dabei, aber das brauchen wir ja nicht. Ein Ei. Ito na kasi, nag-isa lang ito. Tapos, tignan nyo yung price, oh. 50%, 23 dati, 22.19 naging ano na, 11.99. Okay.
So half price, no? Tinignan ako yung isa. Aber guck mal. Nee, da kann man spielen ein bisschen, aber nicht so arg. Guck, Mm. Mama, guck mal. Mama, da ist es. Yoshi? Ang cute niya, oh. Marami na tao ngayon dito sa Play Store kasi malapit na Christmas. Yun, ang isang uso rin ay nako yung mga games, Nintendo Switch. Ay nako. Ayan na. Mama, Naghahanap ng roller. Jurassic World. Ah, yung ganyan. Jurassic World. Magkano yan? Hupfroller. 80. Pero, this is kein Hupfroller, Liam. This is ang ganito. Pero, ako hindi pwedeng i-try. Nakalock. Siguro, tanungin. Tanungin yung, yung nagbebenta or yung sales clerk. Ano ba yan? Siguro Or parang sales hindi lady. magano yung mga bata dito. Parang hindi sila. Oo, yan yan halimbawa yan This is, Actually, kann man den auch austesten? Weil die sind, ja, okay. Tinanong ko. okay. Yan ang gimahal, ito? Gabi na, oh. Gabing-gabi na. Si Kamya naghihintay sa sasakyan. Aber, wie ist die... Doon na kami Ja, aber das punta. ist schon noch hart, Dito aber das sa ist may... immer so. Das war bei Air Force auch am Anfang so. May Das muss Deko. man alles mal einlaufen. May die deko na Schuhe. pang Christmas sa labas. Und es wird dann weicher. Ay, ang ganda ng mga... Was heißt das auf Englisch? Cups. Yeah, yung mga porcelain and... Ay, nako. Wala akong... Anong sa ngayon? Sa isip ko. Oh, ito rin. Umuuso rin yung mga ganito na style. May sale dito. Tignan ko nga yung sale. Sale daw ito. Hindi naman. Oh, tignan yung style niya, oh. May ano dito. Mga plato at mga iba't ibang kulay. Yung mga plato dito. May red. Meron rin yung ganitong style. Kung gusto niyo yung mga may art na mga ganito, maganda rin. Or yung plain. Very colorful. Ito rin, oh, parang Alice in Wonderland yung style nito. Mga deco. Kami, anong nagustuhan mo dito? Was gefällt dir hier? Also wenn sowas komplett Gold ist, sowas wie das da. Ah, yung gold pala yung gusto ni Kam. Ito, oh. Das da findest du schön. Maganda raw ito, sabi ni Kamya. Oh, yung glass, oh. Das hat was. Huh? Mag-inom ka ng wine, tapos may gold pa, oh. Huh. Oh, yung ano, yung ganito. Sekt glass. Tignan nyo yung baso, oh. Triangle. Okay rin. Mama, wir brauchen einen Tuch. Wir brauchen ein Tuch, weil hier ist nass. Das sind aber sehr teure Bilder. Nagtitingin-tingin lang kami dito ng mga art. Schau mal. Tignan nyo to. Dart Di ba ang ganda? pins. Dart pins. Rabbit. Pero yung ano, talagang paint ba dito, Jem? Nope. No?
Kopya lang to. Kopya. Parang ano lang, na-print. Printed ano to. Pati ito, hindi painting ito. Mga ano lang. Tignan ko. Tignan natin dito. Oh. Ayan, ito gusto ko. Hindi painting. Oo. Oh, ito oh. Oh, lion. Siya man kanya. Sieht aus wie das Star. Was ist das? Sieht cool aus. Das sieht echt cool aus. Warum Sowas würde ich auch in mein Zimmer haben. Ja, ich auch. Aber sowas ist ein Queen. Ja, Queen, ja. das passt zu dir, Camilla. Ja, ja. Schau, das sind auch so echte Bilder von, ich glaube, das ist Monet. Das ist, Ano na rin, oh. Hier, guck mal. ito pa, oh. Ito pa. Asan dyan? Yan, oo. Hindi ko alam, hindi ko lang sigurado kung si ano yun. Mine first. Oh. Tinatry yung laruan niya. Para hindi siya bored dito sa amin. Na naglalakot siya. Ang dami. May nakita kayo na kurso na rin. Ito daw, typewriter. Oo rin. Maganda. Sapas. Ito. Typewriter na Typewriter. style. Pero parehas rin sila doon, na Oo. inano lang. Ito kaya, ito kaya, oh. Kuha kaya ng maraming ganito, tapos ilagay sa isang frame. Sa isang malaking frame or maliliit na maraming frame? Yung parang isang malaking frame, pero yung ano siya, may window na maliliit. Okay, Para okay. kasya ito. Okay. Oo rin, pwede. Pwede rin ganun. Alam ko yung ibig mong sabihin. Oh, ito yung mga frame nila, oh. Yan yung Ito tig-isa. Tig-isa, oh. Oo. Para sa... Ito yung gold. Ito magandang Gleich, gold. Liam. Mas napising cook niya. Mas Tapos maganda ilagay ata yung gold kasi black, gold black ganito ang itsura, oh. Oo. Di ba? Pagka ano ganito yung itsura niya. Pag nasa wall. Oh. Huwag mo nang sasabihin. Kasi may project kaming bago. Kaso, Abangan ninyo. Secret muna kami. Ano? o sige. O sige. Si Liam naman ito ang nakita. May mga... Ewan ko, ano ito? Parang dandelion na white. Tapos, parang may crystal. Kan. Ito, type ni Kamya. Gold, yung mga gold na combination daw. Type niya. Hier sind die. Ito pala, meron pa yung mga Bilder. titingin-tingin. Aber das ist Glas. Schau her. Glass rin yan. Glas kasi. Glass yan. Glas kasi naman glas. Ay, naku, nahilo na ako sa kakatingin. Hindi na Ito namin alam. maganda. Ang gusto namin, wala na. Ito maganda, oh. Black and white. Oo. Pero glass yan, Jem? Glass, mabigat. Mabigat ito. Ich zeig dir mal ein Bild. Komm. Yeah, kom. May ipapakita daw si Liam na may nakita siyang... Da lang. Aba, auch schön, Liam. Ito maganda rin. Nakita ni Liam, maganda. Maganda ilagay sa ano sa... Ito rin yung sa baba. sa taas ng Nature. bed. Ay, oo. Parang ang haba, ano? Oh, Mama. Para sa... Pwede sa taas ng bed para yung feeling mo parang fresh. Laging fresh. Da unten. Di ba? Oo. Yan din, oh. Parang yung pinuntahan natin sa Italy ito. Oo. Nakita nyo? Oo, sa Venedig. Pumunta na tayo dyan. Doon sa Kami siya, Venice yata ang pangalan sa English na. Venice, yeah. Venice, Italy. Oh. Pero Ganda pinuntahan yung natin. color. Venedig. Oh, yan. Oh, Pare-pareha. zeig mal. Zeig mal. Ay, iba naman yan. Wow. Zeig mal, ich will es auch sehen. Siehst du das ja? Parehas din yan. Da. Aber es ist jetzt langsam schwer, gell? Nature. Nature Maganda lang. rin to. Ulian. Wow. Wala. Sunny. Ganda yung sky. Wala nakasulat dito. Global City. Und das ist die letzte.
Oo. Yeah, it's not sulit, right? Baka malagyan to. Ang bigat. Und hier? Hier? Oh. Ito, nature. Ang lalaki. Yung mga... Ano ti build ti Tagalog, Jim? Picture. Oh. Picture? Picture ba yung larawan? Ah. Larawan. Okay. Wala na. Captive inspiration. Yeah. Let's Ito? go. Yeah. Interviewen, Mama, interviewen. Hintayin ka. Di ba ito sa Empire State Building daw? Hindi. Hindi ko alam. Maganda rin. Walang nakalagay kung saan yan? Wala. Ito sa Venice. Ito. Ah, oo. Fertig. Kasi kaya. Ito yung parang mga cabinet nila. Ganda rin ano yung ginawa nila. At ito, display ng mga furnitures. Ganda. Triceratops. Oh, ang ganda nito. I like. Yung cream na color. Ganda. Oh, andyan na ako. Ay, type ko ito. Tapos may upuan pa dito. Kung magsasapatos, ganun. Upo ka dito. Tapos dito, paglagyan ng shoes. Oh, practice mo dito eh. Ana rin das dito eh. Oh, ito. Yung mahilig sa mga ano, kahoy. Ganda rin ito. Yung style niya. Tapos eh, ganun. Oh. Ganda rin yung vase. Paghangeran. Ito na naman iba. Green. Geh mal jetzt. Hier ist mega Ito, ibang style na langweilig. naman dito. Mama, das Papa gefunden. Jeb, may nakita ka? Ito, maganda ito yung kursunada. Pero ano lang to, print copy. Mama, Hindi yung mga totoong ano to. Mama. Pero mahal pa rin, 400. Really? 400? Dein Lieblingsauto. Wow, yes. Oh, yan, ganda rin. Mama, renn mal. Sabi ni Liam maganda. Ah, maganda rin ito. Type ni Liam yung may sasakyan. Und sind keine mehr. Ja, das Nur die töte ich jetzt. ist auch eine Kopie. Ah, This is alles copy. mga copy lang. Mga copy talaga mga ito. Pero maganda rin yung copy na ginawa nila. Komm jetzt. Kita talaga nito. Mütze. Copy. Mama, Ja, wie das wäre nice. auch cool. Gesehen. Das ist ein geiles Ah, Bild. Liam, schön. Das ist schön. Ja, Schön, Liam. Immer das Bild. ito mga kaibigan yung favorite. At saka ito. Di ba? Ang ganda. Maganda pero yung nasa baba, Ito, mas maganda ito. Ito. Kamukha ko kasi kaya talagang nakursunadahan ko. My favorite. Oh, yun ang price. Ngam awan frame na dito yun niya. Walang frame. Manipis walang lang na, ewan ko. frame. Manipis na parang ano siya, board. Ah, board, oo. Oo. Ano? Ich war da schon. Mama, hier ist es schon. Oh, hindi ko. Das ist nicht so meins. Hier. Hindi ko ito kursunadahan. Ah, dito parang dry day. Oh, das sind schöne Bilder. Mama, guck Ganda. mal. Liam! Guck mal, hier ist was sehr Schönes. Oh, colorful. Kung may pera ako, bibilhin ko to. Oh, ang ganda. Wow. Di ba? Ito. Very colorful. Tapos dyan sa baba, ay nako. My goodness. Ito kasi si Jeb mahilig sa art. Die letzten. Siyang nakakaalam sa mga ito. Yung sa taas.
Ay, dito. Namin na dito din yung ato niya. Wow. Magkano price? Oh, $2.99. $2.99. Oh my goodness. Alanta di ayon. Ito rin nakita namin, oh. Naka-sale pa, Jeb. Maganda. Maganda siya. Jeb, huh? Wie findest du das Garmin? Schön, gell? Ganda siya. Nee, das ist ein Bild und die haben dann nochmal so gemalt. Schau mal, das da. Nachgemalt. Kamia. Das ist ein Bild. Und die haben das halt so die... Itong dalawang ito mahilig sa art. Tinitignan nila kung paano nila pinipaint. Ako wala akong alam dyan. Die haben es sehr schön gemacht. Schön aus. Das ist auch eine gute Technik, ne? Mama, ist das Jesus? Yeah. Bisschen drüber. This baby is Jesus. Dito sa Germany, kung magki-Christmas, may manger sila na dine-decorate. Der ist Jesus, der Si hier. baby Jesus, Maria, Das ist der Jesus als Baby. yeah, Maria und Josef. Maria Three und kings, diba? Josef. Ganun. Und der Kaya may nabibiling mga ganito na manger. Mama, guck mal den einen an, den Brunnen, der ist echt Oh, may nakita ni Liam na fountain sa loob ng building. Dito pwedeng magkape-kape. Pero nakasarado na. Sarado na. Kasi gabi na. Ayan si Liam. Relax pa, Jem? Oh my goodness. Huwag na tayong umuwi. Dito na tayo matutulog. Leather pa. Yan ano, leather. Magkano to? Ewan ko. Yan, nasana sa ano mo left. Mama, zu Hause will ich das ausziehen und das, weil dann will ich echte Dino spielen. Yan ang price ng isang chair. Yung sa loob, may bato-bato, oh. Darf ich das anfassen? Ne? Tapos na kami sa aming lakad. Nagtingin-tingin lang kami para ma-inspire kami naman sa aming project na gagawin. Kaya, oh, dito nagbebenta silang mga Christmas tree, oh. Bili kaya tayo ng Christmas tree, Jim? Doon na lang ka atin. Kasi may maliit dito na Christmas tree. Sa atin, walang maliliit na ganito. Ano gusto niyo kami? Cruci Christmas tree o the kleine? Mama, Ang gusto nilang malaki. Yung malaki daw. Kasi dito sa... Das weiß? Ah ja, das ist unsere. Kasi dito sa Germany, fresh yung mga Christmas tree nila. Yung totoong ano to? Yung totoong puno, hindi yung plastic. Amuyin nga natin. Yung maamoy mo talaga yung pine tree niya. Ganun. Yan. Sige, uwi na tayo. Uwi na tayo, Jeb, or ay ihatid pa natin si Kami. Ano yan? was ist das? Ewan ko kung sinong nag-ano dyan. Aber was ist das? Ewan ko. Das meine ich. Basura ko lang to. Muss man doch im Müll Ewan ko. schmeißen. Was ist Mein das? Gott. Die haben das hier reingetan. Keine Ahnung. Okay, Liam, ich helfe dir. Ich mit dir mit, du Quatsch. Jetzt sag ich rein. Hast du das Licht an? Pakilokat man, kami na Licht Jesilaw. Jesilaw, pakilokat. Okay. Ah, sige. Mag-seatbelt ka. Yeah. Ich kann hier spielen. Stopp, stopp. Uwi na kami. Jetzt fahr rüber. Ay, So schlecht ist Internet. ihatid pa namin pala si Kamya. May pupuntahan sa kaibigan. Ja. Wenn man Hunger hat, dann habe ich Hunger. Jetzt will ich dann essen zu Hause. Hause? Ja, du musst mir halt machen, Mama. Yeah. Oh, magagasolina pa si Jeb kasi wala na, ubos na yung gasolina namin.
scroll down yung ano ah. 181 ngayon yung diesel.